What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Nandito kami sa may Sampabian. Kasama ko dito, Pangasinan Cycloholics. Pupunta kami dito sa may Bayabas Trail. Let's go! Tinawag pala itong Bayabas Trail mga dre kasi marami kang makikitang bayabas dito. Yan pa lang, bungad pa lang, hanggang doon sa dulo may mga tanim na bayabas. So ipapakita namin kung anong meron dito sa Bayabas Trail mga dre. At yun yung mga highlights natin dito sa Bayabas Trail mga dre. Salamat sa ating director at videographer, Pangasinan Cycloholics. Kaya please like kung nagustuhan nyo itong video mga dre. Subscribe na rin para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli. Nagabihan na kami pabalik mga dre.